Okay so once again good afternoon uh for our uh, for our discussion in fingerprint classification. Okay so when you say fingerprint classification class it is the uh we call it the mathematical uh, formula. Okay so ano yung mathematical uh, formula na yon? Okay, so it's a formula. Okay? So uh, that could either be the primary classification, the secondary, subsecondary the uh, key classification the major and the final classification but of course uh, there are more classifications no uh, more uh, th there are uh, things that are not actually discussed in your module okay so yung nasa module ninyo ay basic lang yun basic uh, henry classification so wala pa doon yung mga iba't ibang topic sa fingerprint classification no so moving on The classification formula is when you combine all the patterns of the fingerprints and you record them in a specific order or manner at the top right of the fingerprint card. Take note of the top right. Okay? So if you are uh, looking at your monitor right now, if you see my uh, my uh, face, no? Uh, as uh, I am lecturing to you, that is the top right, no? Nakikita niyo ba yung mukha ko class? Yan. Kung nasan yung mukha ko, yan yung top right, okay? So remember yung position nito, okay? So uh, it will represent the classification formula, will represent the patterns of all the ten fingers of both hands combined, okay? So yung uh, yung combination ng primary up to final classification, yung pina yun ang pinaka classification formula. <laughs> Moving on further, there are divisions, Now, particularly doon sa primary uh, classification. Okay? Dalawa ang division na yon. Under the primary classification, you have your numeral and non-numeral. Ano yung mga numeral na tinatawag natin? Yung mga war patterns natin. Ah? Yung war patterns natin, okay, starting from uh, the plain war, the uh, central packet loop war, the double loop war, and your uh, accidental uh, uh, accidental uh, war. Okay? Now, uh that is in your uh, we call it in your primary classification the non numerical of course uh, the uh, non word pattern ano yung mga non word pattern natin yun yung mga loops and yung mga arches natin so wala silang uh, wala silang uh, numerical value but of course before you can uh, before you can classify first thing first i record mo muna yung fingerprint no? so there are two ways uh, to record your fingerprint una yung tinatawag niyo na rolled impressions okay you roll from uh, we call it from uh, uh, away from uh, the body and towards the body okay so if you are doing uh, the thumb okay uh, it should be uh, uh, towards the body and all the other fingers should be away from the body uh, may purpose yung class ha hindi uh, ko tatanungin. ang purpose niyan kapag yung thumb niyo will be uh, uh, we call it towards the body okay kaya subukan niyo yan towards your body uh, uh, 90 degrees yan ano Okay? Pag uh, subukan nyo yan, uh, pag i-start nyo, masakit yung uh, kamay ninyo. Okay? So, pag ni-roll nyo siya, ni-roll nyo pa, papunta sa katawan ninyo, mawawala yung uh, sakit dito, sa banda rito. Okay? Kasi pag nakaganyan, masakit dito. Okay? So, hindi pipwedeng uh, uh, tawag natin uh, away from the body, pag ganon. Kasi pag, ma, pag uh, from the easy side, mo nasaktan yung subject mo, pag nasaktan yung subject mo, sa siya. So, pag sa siya, Pwede mag-slip ngayon yung, yung uh, na-record mo na fingerprint. Kaya basically, kapag itong tab natin, remember that, it should be okay, towards the body. Okay? Kasi masakit pag nakaganyan, masakit dito. Yan, uh, kahit subukan ninyo. Pag ginanya mo, mawala yung sakit niya. So ganito, yung mga fingers natin naman, okay, yung fingers natin should be uh, away from the body. Ayan, yung ruling niya, away from the body. Kaya Pag nakaganyan naman, masakit dito. Pag ginanon mo, mawala yung sakit niya. So hindi, naman, hindi siya pwedeng... Uh, hindi siya pwedeng towards the body. Kasi pag towards the body siya pag nasaktan yung subject mo ang tendency nun ay uh, uh, mag-re-resist siya so madudulas yung uh, fingerprint. Okay, so you record it by uh, rolled impression in the uh, fingerprint card, the 8x8 fingerprint card na tinatawag natin. Ngayon, meron tayong plain impressions. Okay, simultaneously yung apat na apat na daliri natin and then the thumb. Okay? So that is your plain impression. Ang purpose ng plain impression na in class para uh, ma double check mo kung tama yung order niya, no? So tandaan natin palagi yung counting natin ha. This is your number 1, uh, this is my right hand. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, 7, 8, 9, 10. So remember the numbers. Anong ni represent ng uh, anong ni represent ng uh, number 1, your right thumb. Anong ni represent ng uh, number 6, your Left thumb. Anong nire-represent ng number 10? Your little finger. So, kailangan memorize nyo yung uh, tawag natin yung uh, nire-represent na number 1 to 10 ng ating uh, uh, ng ating uh, thumbs and uh, fingers. Okay? So, after uh, uh, after rolled impressions, you're going to get your plain impressions. Ang purpose ng plain impression, para ma-double check mo kung tama yung order. Kasi, paano kung yung uh, tawag natin, paano kung pag nagkamali yung uh, Uh, fingerprint technician o nagre-record or paano kapag sinadya ni fingerprint technician na pinag-iba yung right thumb nilagay niya doon sa middle uh, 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 right uh, uh, right index finger nilagay na doon sa right middle uh, finger no yung sa may box na pinagre-recordan so pag nagkapalit yung isang uh, isang fingerprint maaring mapalitan na or mapalitan na yung classification or yung formula classification formula ng iyong 10 sets of fingerprints okay or uh, 10 fingerprint set na tinatawag natin so uh, after recording okay you're now going to analyze when you say analyze you're now trying to examine study the patterns what uh, what pattern is make uh, is made by the uh, fingerprint is it uh, is it uh, a plain arts a uh, tinted arts okay ay uh, we call it an ulnar loop, radial loop or uh, any of the uh, words na tinatawag natin okay so uh, importante na na-identify nyo yung uh, mga patterns na yon no? medyo may kahirapan kasi dahil uh, naka naka-online tayo mas maganda kasi sa classroom para naexplain explain ko by details kung paano mag-identify kaya it's more than memorizing the definition actually na no? okay so moving on So after uh, after the uh, fingerprint uh, uh, we call it uh, analysisation you are now going to name them okay so you are going to name the okay so first you have your recording no Ito yung recording natin let me see kung gumagana yung ating uh... okay Okay so do you still see my pan uh, class do you still see my uh, my uh, slides the proper taking of 10 uh, prints paki lagay lang dyan sa chat box niyo uh, na nakikita nyo okay, nakita nyo yung proper taking of 10 uh, 10 prints na slides please uh, uh, somebody say yes sa inyong uh, chat box ayan Okay so very good Now, so this is the proper take of 10 uh, prints as I have mentioned a while back already. So, they are going to take it uh, one by one. Okay? Now, uh, there are two types of fingerprint impressions which I have already mentioned a while back. Okay? So, you have the ruled impressions. okay So, that is your ruled impressions. So, notice, notice dito sa side niya, class, ay uh, tawag natin, ay record siya. Okay? Uh, mula dito sa side, 180 degrees siya, hanggang doon sa kabilang side. Okay so if you are going to ask me sir uh, what what pattern is that no anong pattern yan okay uh, ang pattern nito class ay uh, tinatawag nating uh, uh, this is a central packet wall. hindi yan tawag natin hindi yan uh, uh, plain world okay so bakit hindi plain world yan Ganito yung mga tanda niyo ito ay central packet wall because this is your uh, uh, left delta You're going to draw a line hanggang doon sa my right delta. Okay? So if you do not see, okay? Uh -huh. If there is no circuiting line, okay? No, there is no circuiting line that is cut by uh, by the uh, line drawn between the left and the right delta, this is your we call it your uh, uh, central packet loop Pero kapag uh, nandito yung delta class, kapag nandito yung delta dito sa banda rito, at nag-draw ka ng line, papunta doon. Kapag nakat nga yung circuiting line dito sa gitna, ibig sabihin yan, that is uh, plain uh, world, Yun ang pagkakaiba ng plain world sa central packet loop wall. Okay. So, like this one. Okay. So, this is your uh, uh, plain world ito. Kasi nandito yung uh, delta mo. Uh, left delta. And then nandun yung right delta. So you notice that the circuiting ridges inside, okay, okay, one of the circuiting ridges inside is cut by the line drawn between the left delta to the right delta, okay. So yun ang proper na pag-interpret niyan class. Okay. So moving on. Now, uh, by the way, this is your, uh, uh, this is your, uh, we call it your plane impression na tinatawag natin, na plane impression. So pansin niyo sir, bakit ang haba? Okay, bakit ang haba sir ng thumb natin? Okay, bakit mahaba? Okay, so mama explain ko sa inyo bakit mahaba 'yan, ano? Bakit hanggang dito sa may tip kinukuha kapag plain impression. So what are the equipment needed in taking fingerprints? By the way, you do not say equipments because equipment is a collective uh, uh, noun. Okay, either uh, taken uh, singly or uh, uh, collectively okay so you need your fingerprint ruler at uh, the 6 uh, inches long by 2 inches in diameter the fingerprint ink card uh, the card holder the glass slab or inking plate approximately 1 half cm by 6 by 14 inches you need your cleaning materials importante yan it could either be alcohol petroleum or cloth or cream or oil or uh, water perhaps then you have the police mate meaning yan yung uh, inking pad na tinatawag natin and the the correction paper if uh, if ever and the fingerprint card or the 10 print card so these are the 11 points to be considered in taking legible uh, fingerprints as uh, was discussed in your uh, SES uh, 13 and 14 okay unang-una cleanliness of the equipment so bakit kaya kailangan ng cleanliness kasi ganito yung class no pag marumi kasi yung equipment uh, pag marumi yan kapag merong mga tumigas na mga uh, tawag natin mga fingerprint ink doon sa may slab okay kapag yan ay ni mo or kinuhan mo ng fingerprint yung tao ang tendency noon yung specs na yon na ni-transfer doon sa sa uh, fingerprint ng uh, subject mo okay? will be mistaken as another ridge okay so pag kasing mayroong additional ridge na nakikita it will uh, more or less uh, change the uh, identity of the fingerprint kaya kailangan malinis yan. Then pangalawa, the right kind and correct amount of ink. So hindi basta-basta ink ang ginagamit natin. May mga standard na tinatawag nating fingerprint uh, ink. Although pwede tayong uh, pwede tayong gumawa ng uh, pwede tayong gumawa ng uh, improvise. Okay? So ano yon? Yung uh, tawag natin, pwede yung kan, pwede yung sa sa may pusit, yung itim ng pusit, huwag yung dadagdagan ng tubig, pwede yon Patuyuhin niyo lang, pwede yon ano? Okay. So, uh, the right kind and correct amount of ink. So, it should not be, uh, it should not be more or less the uh, amount of ink. Kasi pag masyadong makapal at kapag masyadong manipis, uh, tawag natin hindi masyadong identified later on yung uh, fingerprint na nai record So, moving on, the proper distribution okay of your ink to the glass slab or the inking plate so you are going to properly distribute that walang mas makapal walang tawag natin mas manipis na porsyon. then how do you know class na properly ko na yan how do you know na properly na hindi siya masyadong makapal hindi siya masyadong manipis kapag maglagay kayo ng coupon band na may sulat sa coupon band pag nilagay niyo yung glass slab na may ink pag hindi niyo nababasa ay nakasulat sa sa coupon band ibig sabihin nun, masyadong makapal okay so kailangan nababasa mo yon yung uh, nakasulat don sa may coupon band kapag uh, ipinaibabaw mo yung uh, slab na merong uh, fingerprint ink And then the distance of the subject from the inking plate on the fingerprint card so uh, pag sinabi nating distance okay it should not be too close or it should not be too far okay at uh, kapag masyadong malapit or masyadong malayo kasi, ramdam niya yung tension sa kamay niya kapag nirurol mo yung kamay niya, yung mga daliri niya, so ang tendency noon ay mag-resist. Pag nag yung subject mo at hindi pa masyadong uh, maganda, uh, ma hindi pa masyadong tight ang paghawak mo sa kanyang daliri, tendency noon, uh, dudulas yung kanyang uh, fingerprint impressions. Okay, so the advice of the operator to the subject to relax and never to aid the operator. So wag mo akong tulungan, just relax. Let me be the one to uh, to roll kasi may mga subject na inuunahan nila yung tawag natin yung uh, yung fingerprint examiner You should not be doing that okay so kailangan uh, sabi mo dun subject mo na just file, or just uh, uh, relax do not move the finger no uh, sumunod lang yung daliri niya at yung thumb niya doon sa pag-ikot ng uh, uh, fingerprint examiner the pressure inserted must be slight and even So, hindi siya masyadong mabigat. Kasi pag masyadong mabigat yan, mag naman. Okay? So, more or less, uh, medyo slight lang yung pag-iikot mo nun. Para hindi mag yung mga ridges. And it should be continuous. Okay? So, moving on further. So, the nail of the finger should be at right angle. Pag nabing right angle, ah, ganun ang right angle class, right angle. Okay? 90 degrees. Yan. Hindi pa ganyan. Okay? Hindi rin pa It should be 90 degrees. Ayan. Then, uh, the inking pad or the uh, the inking and printing uh, must always reach below the first joint. Okay? So, mula dito sa may first joint sa baba niya. Okay? Hanggang sa may tip ng fingers. Ayan. Okay, subjects the thumb should be ruled towards the body as i said a while ago it should be towards the body like that um, and uh, all the other fingers from the subject's body pag sabi ko kanina yung tension ano while ruling the fingers the subject's hand should be held or controlled properly to prevent twisting so that's how you are going to uh, hold it okay so hindi uh, tawag natin wag kang uh, mangingimi na ah, hawak ano wag kang hesitan kasi pag hesitan ka yan, kasi siguro opposite sex yung uh, uh, kinukuha na mo ng fingerprint. Okay? Baka na nailang ka, wag no. Okay? Kasi otherwise pag di mo nawakan na masyado yung mga daliri niya, mag-slip yon, sayang. Sayang yung uh, uh, fingerprint card and of course uh, pagod lang yan. Then finally, the proper alignment. So that is the proper alignment. Okay? So naka 90 degrees siya or vertical siya. Yan. So that is wrong, improper. Okay. So uh, now, class, ito naman. If this is taken from the uh, from the right thumb, no. Kapag nakuha ito sa right thumb, okay, nakuha yan sa right thumb. Yan. Okay. So anong uh, anong uh, kondito class? Anong pattern nito? Anong uh, anong loop pattern nito? Ito ba ay radial or ulnar? Okay. Pakisagot nyo nga yon sa chat box niyo. yan ba or uh, ulnar is that a radial loop or ulnar loop if that is taken from your right hand okay. so if that is taken from your right hand what is that is that a radial loop or ulnar loop come on uh, answer it on your chat box okay is that a radial loop or ulnar loop remember the definition of uh, an ulnar loop an ulnar loop enters okay, upon the little side and recurve or tends to recurve back towards the little finger side Okay, on the radial loop the ridges enter upon the uh, radial bone or uh, from the thumb side and recurve or tends to recurve okay, or tend to recurve okay, towards the thumb side or uh, towards from where it uh, entered, the thumb side. So ano yan? Yan ba ay radial loop or ulnar loop? Okay, so pag-isagot. Yan sa chat box ninyo. Yan, ano yan? Radial loop or uh, ulnar loop? You write it on your chat box. O oh, wala pang sumasagot. Is that a radial loop or ulnar loop? Ulnar, radial. So, magkaibang sagot. Okay. Anong sagot natin? Sabi ni Kevin Capoli, that is radial. Sabi ni Steve, ay ulnar. What about the others? Rejal, Rejal. Okay. Ayan. So, okay. So, ganito yung class, ha? Ganito. Ang sagot natin ay Rejal. Kasi nandito yung thumb. Yan yung thumb, ano? Ito yung thumb side. Sa fingerprint card, ito yung thumb side. This is your thumb side. Doon naman, ito yung tinatawag natin. Yan yung ating uh, uh, little fingerprint side na tinatawag natin. <laughs> Okay. So ngayon, notice that the the ridges entered okay, entered from the thumb side. Okay. So pumasok siya sa thumb side and then recurves. Nag-recurve siya. Okay, towards the thumb side. Or okay, sabi niya, anong ibig sabihin ng tend? Pag sinabing tend, may tendency. Ganun siya, no? Tapos sumobra doon sa tawag natin sa my shoulder. Ito yung shoulder niya. Yan yung, yan yung shoulder. Kaya yan yung shoulder. Pag sumubra sa shoulder, kahit hindi siya nakumpleto, this is still considered as your, uh, we call it your uh, recurving ridge pa rin yan. Okay? And this is your delta. Okay? So this is your type line. Ayan. Okay, so paano yung makikita yung type line class? Yung innermost diverging ridges. Yung innermost, yung pinakamalapit na, yung pinaka loob na diverging ridges. Okay, ito yung pipeline niya that surrounds or tend to surround the pattern area. And the first obstruction here is your delta. Okay, moving on class. So that is not properly ruled para siyang plain impression. Marumi pa yung card. Okay, ito yung mga proper natin. Okay, yung proper. Dito sa baba, yun yung ating ruled impression. So, ang, gamit naman ito, pang double check, uh, Doon sa tawag natin, doon sa, kumbaga, uh, pang double check doon sa uh, kanyang order Whether uh, ito talaga, si index, ay talagang si index yung nandito Whether ito ay nagmamatch doon Okay, whether yan ay nagmamatch doon at saka ito Kasi pagsabi ko nga ka kanina, pag ito ay nailipat doon Okay, ito nailipat doon or nailipat doon Mag-change yung classification Okay, so uh, yung letter A, masyadong uh, makapal. Okay. Now, why do you need to uh, take the tip of the finger, particularly the index? Na? The index, this one, the index, and your uh, thumb. So bakit? Kasi ganito yung behavior ng suspect, ganyan. So ganyan maghawak. So tendency nun ay, uh, kumbaga, uh, yung tip ng kanyang uh, fingertips ng thumb sa ka-index okay o kaya pa ganyan yun na nakukuha minsan din nakukuha dito sa may uh, sa may uh, vortex no hold on i-switch off ko lang yung uh, spotlight ko Okay, so what are the problems encountered by the fingerprint operator? Okay, unang-una, paano kapag may fresh cut? Ibig sabihin may kasusugat lang. O kaya may fresh wound or bandage. Anong gagawin mo? Well, ang gagawin mo dyan, okay, say so for example, that is a fresh cut, ano? Ang gagawin mo lang, okay, ang solution yan, kung kinakailangan o kung di, uh, kung di pa kailangan kunin, kung di naman, uh, kung hindi naman, uh, Uh, urgent yung pagkuhan lang fingerprint mo sa kanya pwedeng sabihin mo na bumalik na lang siya later on kapag magaling na pero kapag urgent na kailangan mo nang kunin then you are, you are going to uh, we call it uh, to write on the uh, corresponding space on the fingerprint card so for example kapag ito yung fingerprint card mo yan, yan yung fingerprint card yan. assuming yung uh little finger ang may sugat nandito. Ilagay mo. Merong fresh wound ang ilagay mo dito. Okay? May fresh wound dito. Okay? Now, uh, fresh cut bandage finger and others and arrange for future printing when uh, when the uh, wound is healed already. Now, sabi mo sa kanya, bumalik ka na lang kapag magaling na yan. If it's possible, use a magnifying glass and examine the ridges directly on the fingers and then record on the corresponding space on the card the pattern interpretation ridge counting and ridge tracing. Kapag mababasa mo, say for example, titingnan mo yung kanyang uh, yung kanyang uh, fingerprint, pag nakakaya mong basahin ng magnifying lens, magnifying lens mo na at uh, i-take note mo na doon sa corresponding fingerprint card, yung uh, fingerprint analysis mo as to the pattern, the ridge counting or the ridge tracing of the uh, fingerprint. What about when the hands is uh, or when the hands are perspiring excessively. Yan. Uh, bakit kaya unang-una bakit kaya uh, minsan ang ating mga kamay ay uh, tawag natin uh, pawisan, okay? Uh, nila pasmado. Uh, hindi necessary, no? Hindi necessary. Uh, yung pasmado kasi uh, almost kanyan, uh, tawag natin all throughout the day basa yung kanyang kamay, yun ang mga pasmado. Pero pag hindi naman pasmado yung kamay mo, okay? Uh, hindi yan nag-proper spire uh, nag no ngayon kaya nagkakaroon ng perspiration yar or sweating sa kamay uh, alam niyo kasi pag mainit yung panahon okay pag mainit yung panahon nag open yung pores ah, nag open yung pores na ganyan pag nag-open yung pores okay so lalabas yung mga pawis doon pero pag uh, malamig yung panahon okay malamig yung panahon class pag malamig yan nag-close yung pores niyan okay So by the way sa poroskopi sa study ng poroskopi para malaman mo makilala mo kung buhay o patay yung may-ari ng fingerprint, kapag naka-close yung mga pores doon sa fingerprint, ibig sabihin nun patay yung tao. Pag naka-open yung pores, ibig sabihin nun, buhay yung tao na kinuha na ng fingerprint, okay? So uh, yun ang isang idea ng uh, uh, poroskopi uh, as to determination whether uh, that is a fingerprint or a fingerprint comes from a dead person or not. Okay, so ganun yun na tapos Uh, bakit pa nag bakit tayo nag okay if you have already uh, uh, taken your subject uh, uh polygraph examination or lie detection okay sa lie detection uh yun didiskusyon doon yung tinatawag nating uh the uh, the uh, autonomic okay uh, nervous system natin okay or yung ating pumbaga uh, yung ating uh, kapag tayo ay uh, uh pag tayo ay apprehensive, no? naninervyos tayo, umiinit yung katawan natin. Okay? So eventually, papawisan. Kaya kapag nag -e exam ka at nag -cheat, cheat ka at hindi ka sanay mag-cheat, ah, tawag natin medyo hindi easy yung pakiramdam mo. Kaya pinapawisan yung noo, pinapawisan yung mga uh, mga daliri, no? mga mga palad. No? Kaya pag nasa classroom, nakikita ko yung nag-cheat kasi titignan ko lang yung noo niyan, ibang-iba yung perspiration niya. Okay? Uh, papansin mo na he is attempting to cheat, actually. Now, ganun din, kapag yung mga subject for fingerprint, okay, uh, kahit first time mo or uh, lagi ka nang uh, na-fingerprint, minsan, uh, lalo kapag yung mga suspect ay na-fingerprint yan or yung mga first timer na makuha ng fingerprint, uh, nandun yung kanilang apprehension. So, nininereview sila, kaya tendency nun, kaya umiinip yung katawan nila, nag-open yung course, lumalabas yung pawis doon. So, Anong gagawin natin yan? Gawin natin, of course, punasan. Okay? So punasan yung uh, yung kamay. If the perspiration cannot be controlled by wiping with cloths, then you wipe the fingers with alcohol, okay? Sir, bakit alcohol? Uh, sabi ng iba para daw mag-evaporate, okay? So pwede rin. But actually, yung alcohol kasi malamig siya. Malamig yung alcohol, palalamigin niya yung uh, yung palad natin. Pag lumamig yon, Okay, so mag close yung pores ng bahagya. Titigil yung uh, perspiration. When the fingers are very dry like the fingers of some brick layers and carpenters, magaspang. 'Di diba? Pag magaspang 'yan, okay, ang uh, solution 'yan, okay, you rub the fingers with oil or cream or lotion. Okay? So when the ridges are very fine like the fingers of the of a children or of children okay masyadong uh, may mga taong gano'n, no lalaki or babae masyadong verified yung mga ridges niya okay so ang gagawin mo diyan kay dagdagan mo ng konting amount ng or bawasan mo yung uh, amount ng ink okay use a very little amount of ink or spread a very thin coating of ink on the glass slab kasi pag maninipis yon makakargahan pati ng ink yung kanyang porous pag nakargahan ng ink pati yung porous niya pag kinuha na mo ng fingerprint yan, wala kang makita kasi nag-smudge na yung mga ink doon sa fingerprint card. When one or more of the fingers are lacking or missing. Okay? So, kapag nawawala yan, yan ba ay amputated? Lagay mo ng amp. Yan ba ay missing at birth? Ilagay mo ng, uh, ng tawag natin ng uh, MB. Yan ba ay foolish card? No? Lagay mo ng FS. Okay? Ayan. So, uh, lagay mo lang doon sa corresponding fingers niya, record the present fingers and place annotation on the corresponding space on the card. Example, you write there MB or missing at birth or AMP amputated at the first joint. When the fingers are band broken or crippled. Okay? So, may dikit-dikit yung kamay, parang sa patay, no? Crippled siya. Okay? Matigas, hindi mo marold. may mga gano'n eh may kilala ko na na cold burn. Okay, na cold burn na uh, doon yung kamay, yung daliri niya. So nakaganyan. okay? So parang patay na 'yan. So anong gagawin mo? Consider the person as he is already dead. <laughs> so paano? Kumuha ka ng spatula or yung fingerprint spoon na tinatawag natin. Hindi yung spoon na parang sa kutsara natin sa kuan, na, sa tawag natin sa bahay. Kundi parang uh, letter letter U na kutsara 'yon, letter U. Okay? So parang ganyan na kutsara, ilagay mo diyan yung uh, finger. Okay? So parang ganon, fingerprint card uh, uh, tawag natin doon, fingerprint spoon ang tawag natin doon. O kaya pwedeng spatula. Okay? When the subject has more than 10 fingers which are polyform. formed. Ayan. so anim. Okay? Yan, hindi yan polydactyl, that is uh, bardactyl. Kapag may extra fingers siya dito sa side, that is polydactyl. Okay, pero to this is bradactyl ang tawag natin diyan. Kasi normal lahat yung finger niya. Okay, may lahing Spider-Man. So pag ganyan, the solution, the thumbs and the next four fingers to them should be printed and any fingers left over should be printed on the other side of the card with annotation made to the effect that they are extra fingers. Okay? Ayan. So in case split thumb, yan ang pinatawag nating uh, Uh, polydactyl, a thumb having two nails or web together. Again, print it the usual manner just like any normal thumb and make annotation at the back of the card. Ayan. Okay? Yung isa kanina at the side, ngayon naman at the back of the card. Okay? So now, ang tanong, can you force a person to be fingerprinted? Okay? The answer there is yes. Na? Kasi sabi ng Article 151 ng ating RPC, As long as the person is under legal arrest, he can be forced to be fingerprinted. A person under arrest who refuses to be fingerprinted may be prosecuted by disobedience of the agent of the person in authority, defined in and penalized under Article 151 of the RPC. At the same time kasi, pag kinuha mo ng fingerprint yung tao, it will not violate what you call the uh, uh, the uh, Uh, self-incrimination clause of the Constitution. Meaning, hindi nakakasira sa kanya yon, kasi this is only a mechanical action. Kaya pwede mo siyang uh, pirsahin na and provided proper yung pagkuha mo. Okay, so that is your, we call it, taking of the uh, uh, ten uh, fingerprints. Yung mga rules natin, steps natin, at saka yung mga possible problems na ma-encounter natin.